Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome kayo sa aking YouTube channel. Wala kayong ibang gagawin. Panoorin ang video ko, i-share at mag-subscribe. Nasa gayon ay updated kayo sa mga ginagawang video ko. Nasa gayon ay magkaroon din kayo ng idea sa mga ginagawa ko araw-araw sa panahon ng pandemic. Ayan po. Ngayong umagang ito, ang gagawin ko po ay itong pintuan, itong CR na ito. Ayan po, kung makikita natin, ayan. Hindi siya nagsasara ng maayos. Ayan po. I-check natin ang hinggis o magbabawas tayo kapag lumaki siya. Nasa ngayon ay makisara natin ito ng maayos. Ayan po. Sa ngayon, tatanggalin namin ang hinggis para malaman namin kung may problema ba sa kanyang hamba. Ayan po. Yung kinakapitan niya ay hamba, baka pinaya na siya ng nanay, kaya unahin namin tanggalin yung hinggis, tapos ilalabas yung pintuan. Yeah.
naibalik ko na muli itong ating pintuan sa CR. Ayan po. Naibalik ko na. Ayan. At nagsasara na siya ng maayos. Ayan po. Okay. Ayan. Ayan po. Suwabe-suwabe ang kanyang pagsara. Sa mga kusiman dyan, sana magkaroon din kayo ng idea sa mga ginagawa ko. Dahil pandemic ngayon, imbis na matulog tayo, gumawa tayo ng kapakapaginabang sa ating mga bahay. Ayan po. Ako nga, hindi ako marunong ng mason, hindi ako marunong ng karpintero, pero pwede natin ito pag-aralan ang mga trabaho nila. Ayan po. Sana po nagustuhan nyo ang video ko. I-share at i-subscribe na sa gayon ay updated kayo sa mga ina-upload kong video. Kaya hanggang sa muli, marami pong salamat.